Hi guys, good afternoon. It's a great life, great day. This is my room for tonight and tomorrow. I'll be going home na. Sino na sa Singapore? Invite ko kayo swimming team mamaya sa taas. Oh, mabahala. Swimming time. Still, it's 7 o'clock. Naliwanag pa sa Singapore. May araw ba? Pero pakulubog na. Alright. So yun. Talagsara ko din eh. Wak ko gano'n sa tuwa. Lahat ang gusar dito. MBS Marina Bay Sands Infinity Pool. There's coffee here. I wanna drink coffee. No coffee. Hot water. Hi guys, dito tayo sa Nawata here. Hi. One of the most expensive hotel in the world. Yeah. Want to see the beautiful Singapore? Look at that. Yeah, Singapore. Oh, amazing. Amazing Singapore. Dito tayo sa Marina Bay Sands Hotel, Singapore. Mayang hapon, Singapore. The best country, one of the best country. Diba? I'm on the 29th floor of MBS, and Singapore is transport hub of Asia. Last night, the other night was there. We were there. Yeah, ikot yan. Yes. Hello. Hi. Hi. Singapore. Yeah. Gawin mo dito, bakasyon ka magbakasyon ka sa abroad, sa Pilipinas magtrabaho at magnegosyo. Sarap, di ba? Medyo yung beauty this task. Yan, ganda yun sa ganda. Ibang ganda dyan sa baba. Diba? Pwede mo, kung gusto mo, doon ka sa baba muna. Hindi naman sa taas. Pati itong MBS, di ba makita mo, ganda. So, pwede mo na maakyat rin sa taas. Why not? Hi guys, just dream and believe. Ayok sugot nga ingala lang forever. May siguro nga maningkamot og taman-taman. Explore the world. Ganda talaga ng ganda. Bayfront. My room for tonight and tomorrow. I'll be going home na. Oh, di ba?
Kasya ang buong pamilya. Ganda ng CR, oh. Manul, kaya ka ba? Manul. Wait ah. Wait ah. May bathroom, okay ba? May bathroom. Oh. Diba? Oh. Oh. Sino gustong pumunta dito? Sagot ko. Ayan, ika. Tutor kita. Grabe, no? So, sa dalaw sila po matulog. Mamaya, maliligo ako dun sa pool. Nag-live tayo dun. No, sinishare ko lang experience dito, di ba? Para share lang kung may time. Hello, mag-tutor kami dito sa bawah. Hi guys, good afternoon. It's a great life, great day from Singapore. High floor, Ashel. Yes, Marina Bay. Oh, yeah. Salamat for viewing. Diba? Share lang ako lingaw. Ikapoy na ko diri. Sige, baktas. Baktas pa more. Sino nasa Singapore? Invite ko kayo swimming team mamaya na taas. Oh, kabahala. Tara, swimming tayo. Pakita ko yung view ng downtown Singapore, ah. Yan.